Hanggang mamaya pa yan. Ako na-stress. Ayan, sa tabi niya. Tulog din. Table. Language. Ano ba yung voice over? Wala akong language. Ano, tayo. Check mo sa YouTube yung mga parot. Ganyan pala siya matulog. Natutulog pa rin ako. Nasira na yun siya. Tama? Ba't yung ganun? Kasi gusto ko trip ko. May problema ka. Kung ito ko yung mga 27 to 30 days to 1 month ang age niya. Pag 2 months nito, kung nahalos, kompleto na halos yung balahibo niya. Nalipad na din. No, nakakalipad na rin. Pwede ba ito sa beta?